Ay, magpipirma ba doon? Opo, pero po. Sir, pupunasan mo natin yung... Tanggalin. Asan yung ano, sir? Ay, iba muna ba? Yeah. Sir. Lapit na ba? Opo, last checkpoint na po. Balunggaw checkpoint po. Ano oras na? Eh, patapos na ba? 3:05. 3:05, sir. 3:05. Eh, patapos na? Ano, sir? Master Kabote? Oo, opo. Master Kabote. May kamuti ba kayo dyan? Wala Sir, kami baka may kabote. sticker kayo dyan, sir. Wala nga po, sir eh. Timing. Size ko na. Marami pang ano, darating ba? Sir? Yan na lang yung ano. Ito po, 150 na. Sino nauna? Eh, Si sa solo. Sir Dandan. Sir Dandan. Bike number 3. Dandan. Bike number 3. Mart. Mart. Sir Dandan. Solo. Sir, Solo lady. Ay, sige, sir. Sino meron pang ano? Pabuga? sir, para maalis po yung... Bike number 1. 1001. Ingat, sir, ah. Ay, sir. Dito po ang baba, sir. Ay, dito tayo. Dito na. Pag bababa ko kayo sa finish line, nakaliwa kayo, sir. Pag may makita kayong pulis na motor, kaliwa lang kayo, sir. Sa kaliwa. Tapos, may mga... Diretso na ba yun? Yes, sir, parang Baguio style, sir. Ay, dito. Pero ano, sir, ah, may mga debris dyan, animals, mga bata. Kaya ingat na lang, sir, kasi residential area po yun. Oh, sir. Pagdating nyo po doon, may marshal po doon, tuturo po kayo pa kanan. Oh, meron, Doon na po sa grid yun, sir. Guys, finish line na po. Malapit na. Ingat, sir. Okay, kasama ko si sir. Ay, 307 sila, ma'am. Rio? Rio po. Saan galing yung tatlo? Mas nauna pa. Guys, kukunin nila yung ano, kukunin nila yung resto take up. Kukunin nila mga yan. nag-shortcut ka. Ha? Nag-shortcut ka. Hindi. Saan ka dumaan? Ba't mas nauna pa ako sa kanila? Saan ka dumaan? Sir? Saan ka dumaan? Dire-diretso ako. Kinukuha nila yung last to take up mga yan. Hinahanap ko kayo. Nasa kanukang ka pa. Hinahanap ko kayo. Eh, wala na. Pinaspasan ko na. Bahala na kung may... Sayang lang yung pag-aira. Hinintay ko kayo. Wala na si sir ka ako. As nagpaano ako doon sa ano siya. Sir, checkpoint Balonggaw, sir, ah. Hindi nyo, huwag nyo kalimutan. Ayo sir. Ayo. Checkpoint Balonggaw, sir. Malaking tulong na sa amin yan kasi pangunta namin. Gamit din sa mga tutulungan din namin. Laki na 20 lang. 20,000. Kaya humingi kami ng tulong din, sir. No problem. Thank you, sir. Kala ko sir umuwi na kayo. May magtatanong din, sir. Tatanungin kung anong magandang napunta nyo ng checkpoint. Dani sir. Yun mga master, bumalik si sir. Ginawa na ko kanina, kala ko hindi na babalik. Yan mga master, bali Rosales na tayo, tapos finisher na tayo. Yes. May anong oras na ba? Anong oras na? 3:15. Mga 4 or 5. So finish na tayo. Yan mga master, balik kang mamaya. Bye bye. Yan, kasama natin mga tropang Smash. Tulubit na mga itong bubangking, oh. Oo. Ako babangking din. Sila yung kanina, ano, mabibilis kanina. Grabe. Hindi ba kakit to?
Yun o. Oh, yun o. Soon, sama ako dyan mga yan. Tayo ano tayo, group of 4 ganun. Tapos si Red. Ingat-ingat lang, magbibisa tayo mga master. Finish line na yan. Masalis na. Dahan-dahan lang. Buka natin itong ano. Yo mga master, dito na kami. Hindi ko na malayan, nandito na kami. Yan po, winay mga ibo. Sana all.
Yun o, tapos na sir. Ay. Wala. Wala po ma'am. Yung mga master natapos din. Iyo. Ay pagod ko. Ito yung mga ano, napakasaya, pagod. Pero sulit yung ano, ruta. Napakaganda. Oo, tulit mo. Iyo. Ito yung ano, napakaipit to. Yan, tandaan nyo yan oh. Sa 2-in-1, alam nyo na yung ano na gawin nyo. Version 3, Kuya po Universia, March 11 and 12. Asahan ko po kayo. Thank you ah. Sir, thank you. Tapos na. Yung mga nakano. Magkano ba tayo dun? Yung ano, yung tawag ko? Merienda po. Yung balunggaw ba? Ay mo Na chip ko. Kaya na ba kayo dito? Sino sama nyo?